karamdaman at kung mga taga saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Of course, sa mga nasa Facebook, doon po kayo sa CMD Bicol. Oo, sa CMD Bicol po, si Nurse Arlaman po ang taga-sagot natin dyan, okay? So, ito yung mga natitira natin na mga events sa mga taga-Masbate. Oo, magkakaroon kayo ng free health consultation on June 27, Friday po yan, 9 a.m. to 2 p.m. Diyan sa CMD Center, sa second floor ng Grahida Building. Second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City. Kita-kits po tayo, mga taga-Masbate. And of course, sa Bakakay naman, free health consultation kayo ng June 29. June 29, Sunday po, CMD Center in Bakakay, Albay, 8 a.m. to 3 p.m. Hello kay Sir Pedro Villanueva, okay? Pero syempre, mga taga Donsol, Sorsogon. Oo, pag kayo nagpunta dyan sa CMD Center in Donsol, Sorsogon, nasa taas po yan ng Soreco. Harap-harapan lang ng munisipyo ng Donsol. Oo. Pag kayo nagpunta dyan at bibili kayo ng ating product, free health analysis po, para malaman nyo ano yung mga health problems ninyo. Pero kung gusto nyo lang magpa-health analyze, 250 po. Kung hindi kayo bibili ng ating product, 250 po ang inyong babayaran. Oo. Pero the best talaga, bumili kayo ng ating products. Okay? So, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. The perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. Tried and tested, marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Okay? So, ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717. At for the meantime muna, isang kwento ng kagalingan. Paano nakakatulong yung ating produkto kahit sa nalason ay nakatulong po yung ating produkto. Pakinggan po natin. Okay, nandito pa rin sa Santa Elena. Meron dito napakagandang kwento ng kagalingan paano sila natulungan ng ating product. Sir, pangalan, edad, taga saan po kayo? Ako po si Ruito Paular po, taga Piodoro Albay. Dito na ako nakatira sa Santa Elena. Ba't ka napunta dito? Ay, naman yung kapatid ko dito nung ay dito siya nakatira. Tapos nakakita ko dito, dito na magtira. Tapos pagdating ko dito, namatay naman siya, na-disgrasya ng bangga ng sasakyan dun sa Tabugon. Naiwan ka dito? Oo, sabihin. Pero yung may kinikwento ko kanina na pangyayari sa family mo na talagang naasahan nyo yung ating CMD. Anong nangyari nun, sir? Ay, yun ma'am, hindi ko alam kinong problema niya. Nagkain siya ng bayonet, tapos yung hit, yung pangpatay kong coal sa pang-spray. Yung tilapia nga, pag kinispray mo, automatic patay yun. Oo. Yun naman, sabi ko, bakit ginom ka ganyan? No? Magpapagamatay na raw siya. Sabi ko, anong problema mo? Di man sinabi sa amin, wala ba niya ako papasayin yung problema? Pero nag-aaral siya, grade 12 siya. Sabi ko, bakit ganyan? Sabi ko, tapos dinala din kay ma'am, pinadala ko, nauli ako din sa bahay dahil gulong-gulong isip ko ay. Pero tapos nung nakita nyo po na nag-inom nung pang-alason? Nakablog ka rin sa lupa, nakablog ka doon sa likod ng bahay namin. Anak nyo yun? Anak namin. Ilan yung edad? Ay, 17 na po. Okay. So, nang gano'n, dinala nyo, hindi nyo dinala sa ospital, kundi sa CMD Center? Dinala naman siya. Anong ginawa ni Ma'am Cecil? Ay, pinainom lang niyang, CMD, ilang patak yan, ma'am? Mabot ng 100. 100 raw. Ay, naglalaway na. Ay, sabi niya may mga 30 minutos biyata, makukumatos na raw yun ay. Oh. Dahil laso na yun. Maski ako naman, ay alam ko naman yung tilapia nga ay talagang patay kagad. Oo. Matagal lang pa, sabi ko, bakit mo tinagalan pa yung sa baba, doon sa baba, sa
sa bayan. Ay, lason yan. Sabi ko, Tapos, 100 drops na Oo. CMD, ilang tubig? Ano po yun, ma'am? Sa bawat juice, nilalagyan po namin. 100 drops. Opo, yung ano, ma'am. Pinakihati namin sa juice. oo, Tapos may CPF. Tablet. yun nga, yung magano ay, nung Ngayon, ilang mga 30 minutos siguro yun, wala pa? Minutes. Okay na siya. Okay na siya. Pag, tapos sumunod ako, galing sa, malayo man ako, ay, minasag kami. Doon sa may, Ayong Bridge. Eh, pagdating ko, ayos naman doon, na sa, ning nagsuka siya? Nagsuka, ma'am, doon sa pasabay, nagsuka na. Pero dami talagang, ay, dahil binili ko yung kalating kilo. Tapos daming kinuha, siguro ko ganyan sa sa Gosh. baso, ginagawa siyang baso. Tapos tinaktak na doon, tapos nilok niya yung So, hilip na yun. in 30 minutes time, naka-recover. Nakarecover na pag ni ma'am dun sa ay, alam namin, pero pinainom na niya yung asawa ko dun sa bahay. Ning sa EMD. Oo, na mayroon kami, hindi kami Pero naagisan. pala kailangan high dosage. Kumusta siya ngayon? Ayos naman, isasama ko sana dito, gusto man niya sumama sana dito. Oo. Makikita ay, sabi ko, pili, sigurado sabi ko, Totoy, tayo doon. Eh, gusto man, may kasama, nag-uulan man. So, okay na. Okay naman ngayon, aral naman siya uli. Oo. Ay, patawa yung bata na yun. Talagang siya. Talagang makita niyo, di man na may katabing bata Talagang mistiso naman talaga siya. Wow. Baka may problema sa girlfriend. Yan, di ko alam may talagang di ko maintindihan. Ngayon, aside nung anak mo, may iba pang health problem na tulungan. Ay, daming problema ko, ma'am, nung sa tawan ko. Anong Dahil yung problema? pandemic, sabi ni ma'am, may sakit raw ako sa bato, sa abdo, tapos sa puso. Oo. Blood pa. Tapos? Tapos ito ay parang pinupulikat. Ito lahat ng ko. Nagka-cramps. Dito lahat na siguro ang sakit sa buhay ko. Narinig man niya nung nagbukas siya sa radyo. May maganda niya yan, narinig ko na sa radyo, pakinggan mo niya. Doon tayo niya pumunta. Kaya nung pandemic man, takot ba magpaano sa Hospital. doktor. Oo. Dito kami napunta kay ma'am na kay Mang Very Sil. good. Kaya hanggang ngayon, dito pa kami sa Kaya Cindy. yan, Paris ka mo taga Piodoran. Parehas. Mga anong apelido? Polar po. Polar. Oo. Polar. Maririnig yan ng mga taga Piodoran. Oo, noon man talaga. Oo. May Dami mga man siya. kamag-anak pa kayo doon. Dami. Sige. Anong message mo sa mga makakapakinig ng... Ay, yun naman sa yung mga ka-members ko, halimbawa man, mga ka-membro, kailangan hindi natin magatubili sa ganitong gamot natin. Talagang pinakabisa naman talaga. Dahil yung matutuo ko lang yan sa kanya na ay yung anak ko, kinibaba sa doktor, papatayin yun, alam ko na, mamamatay yun, sasabihin, yan, lason yan, automatic yun, sabi ko, papatayin na, yan. Wala akong tiwala sa ganun ay, dahil nangyari na sa amin yun. Pero kumusta yung mga nararamdaman mo? Ayos naman, ma'am. Ayos na ngayon? Oo. Minsan, minaramdaman, dahil ako ay, kinsa ako ay sa bundok na trabaho. Siyempre, hindi ko malis na yung Hindi ka sakit. na nauwi sa Piodoran? Ayun, nakalain mo yan anak niya naglason. Oh my God, o di ba? Pero yan na-save ng ating, actually ginamit doon, CMD saka CBF. Oo. Actually, hindi lang yan, pati sa may mga cases tayo, iba't ibang health problems, talagang natulungan ng ating produkto. Okay? So, ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. At dito, mag-play tayo isa pang kwento ng kagalingan, paano nakakatulong yung ating produkto. Yan, number 25. Subukan natin to. Emilia Norte. Oo, asa na nga ba yun? Hinahanap ko. Angelina Valles, yan yun. 25, 24 siguro. Sa Camarines Norte. Ay, hindi pala. Yan. Pakinggan natin to. Sa Camarines Norte. Oo, bakit kaya nagulo yung aking... Sa Camarines So anyway, sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating
mga produkto. Ayan, subukan natin to. Kung nakuha ko, 2621. Okay, andito rin mag-attend ng aming. Ayan, pakinggan po natin ang kanyang kwento. Health Symposium today. Ang ganda ng kanyang kwento, paano siya natulungan ng ating product. Ma'am, pangalan, edad, taga saan po? Angelina Balyes, ang edad ko po 62, taga Purok City, Napaod, Tabo, Camarines Norte. 62 years old. Ma'am, anong health problem mo? Ba't napunta ka dito sa amin? Yung vertigo ko po, Vertigo. Anong nararamdaman mo pag umaatake yung vertigo? lagi po akong nahihilo, minsan lagi akong dadala sa doktor. Ngayon po, mag-inom ako itong, Pero ma'am, teka muna. Ilang taon mo nang yan, na vertigo na yan? ay 3 taon na po. Tinatakbo ka ng ospital. Ano, kino-confine ka? Minsan po na-admit, minsan hindi. So tuwing na-admit ka, gumagastos ka ng malaki-laki niyan. Ay malaki nga po. Magkano? Ay, minsan private po ako na pa-ospital, ay malaki po. Mga magkano yun? Para may Maabit idea. na nga 26. Wow, para kang naho-hold up, ano? Oo. 3 araw lang, 26. Mhm. Pero paano ka nakapunta sa CMD office? Narinig ko lang po sa radyo na may mga pinagkukan sa radyo. Doon ko po na alaman So, ito. pumunta ka? Pumunta po ako dito sa school ng CMD. Naka-attend ka ng Naka-attend ng symposium. po. Ma'am, aside ng vertigo, may iba ka pang health problem na pinagdadaanan? Meron po yung high blood. Oh. Ngayon po, natural na po yung aking BP. BP. Kahit natigilan akong isang semanang walang gamot, ayos na po ngayon. Oh, pero yung mga ininom ka ma'am ng mga synthetic drugs, Meron po. para sa ano yun, high blood, Sa high blood, sa blood sugar, sa blood sugar wala pa. sa vertigo. Sa vertigo meron. Oh, ano yan? Mahal ba yung sa vertigo? Ay, umaabot po ang isang capsule ay 130. 130. So kung 30, ano yan, araw-araw iinumin? Opo, maintenance. 130 times 30 months, ay 30 Daily. days. Magkano? Oo. Daily ko ni inumin ay. Oh, medyo malaki yung halaga, ma'am. Kailangan, Aside no sa hypertension. opo, Oh, nung nag-take ka ng product namin, alin po dito ang na-take nyo, ma'am? yung CBF, Ito. tapos yung HCI, CMD. Ano pa? Wala na yun lang po. Hindi ka nag-detox? Hindi po, hindi pa. Oh, try mo mag-detox po. Oo. So, ilang days, nung nag-take ka po nitong dalawang to, ilang days mo naramdaman yung pagbabago? Ay, mag-isang linggo po akong inom, ayos na po yung pakiramdam ko. Wow. Hanggang ngayon po, nakaubos ako niya ng isa. Tapos 2 ng CBF. Oo, ilan ba iniinom nito, ma'am? 15 drops po isang baso. Pero ilang beses? 3 times a day? 3 times a day po. So, 45 drops per day. Dito, Oo. ilan po nito? Yan po ay 8 kada So, inom. 8 times 3. Oo. Oo. So, ngayon ba, nakailang buwan ka nang nagte-take, ma'am? 3 linggo pa lang po. Ah, 3 linggo pa lang? Napatigil po ng isang semana ay nawala ng gamot. Pero ayos po yung nararamdaman ko kahit Hindi di ako umaatake nakainom. yung vertigo. Hindi po. Saka nag-okay yung BP mo. Opo. Iba pa, kumusta yung tulog po? Ay ayos naman po. Pero Masarap. Dati minsan na pag nakakagising nga ng hating gabi, minsan di na nakatulog. Pero ngayon, kumusta po, ma'am? Ay nakatulog po ng maayos. Wow. Masarap mang matulog pag yung lalo naginom ng gamot. Lumakas po kayo? Opo. Meron ka pang iniinom ngayon synthetic drugs? Wala na po, di nagtigil akong uminom. Nagtigil na siya. Nakagraduate siya Opo. sa mga synthetic drugs. Ma'am, anong message na masasabi mo sa mga makakapakinig ng kwento mo? May mga problemang katulad mo? Ay para sa akin po itong gamot na ito ang maganda sa katawan. Subukan din nila. Oo. Oo, isama mo na dito mga kapamilya mo, ma'am. Whatever yung health problem nila, ay pwedeng matulungan ng ating product. Ma'am, pangalan uli at taga saan kayo? Edad taga saan? Angelina Balyes, taga Purok City, Napaod, Labo, 62 years old. Ayan. So yan sa inyong lahat, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan
ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. Talagang tried and tested yan. Madalas sabihin ko, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Okay? Mga taga Donsol, Sorsogon, take advantage ngayong buwan ng June. Pwede kayo mag-avail ng free health analysis sa CMD Center in Donsol, Sorsogon pag kayo bumili ng product natin. Pero pwede rin magpa-health analysis. Oo, kung hindi kayo bibili, may charge po yon. Okay? So, dito na tayo sa mga taga Masbate ha. Kita-kits po tayo. June 27. Opo, 9 a.m. to 2 p.m. CMD Center in Masbate. Nasa second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City. Okay. Hello kay Ma'am Vilma Aviles. Yan. So, dito na tayo sa ating mga ZMD Centers and Active Distributors. Sa area ng Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore. Sa Tacloban, nasa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Ma'am Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Anes Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay. Giriba Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikaw, Daraga, Albay. So, dito tayo sa iba natin ng mga CMD Centers and Active Distributors. Ito, pakinggan po natin. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvico Pharmacy in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela in front Canoreco, Bato Balane, Lilian Salen, Arias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane, Lolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. Sa Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atop JC Marketing. Sa L&L Building, Balalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Katisasil, Binanuhan, Camarines Sur. And by the way, sa Jose Panganiban, ang inyong product niyan diyan kay Ma'am Sonia Bibon sa Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban. Okay? Sa RBG Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes, Julie Daluna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Salvi Cabal, NAB Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes, at NAB Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone Gasoline Station. Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, si Amristaquis Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street,
Masbate City in front Banco de Oro at Top Fast Cash. Ma'am Emma Linda Lagak, Purokwan, Ramirez Street, Poblacion, Baleno. Aida Amor Cerillo, Interior San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Jet City Pharma, Generic Almero Street, Ibingay, Masbate in front Barangay Hall. Alice Amor, Purok 7, Bagong Bayan, Masbate. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa Sorsogon, Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon. Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadcal, Casillas, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana, Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. CMD office po, dyan kay Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City in front, Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Porok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Rosemary Haji, Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkaan, Sorsogon. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Casillas, Sorsogon. TGP Pharmacy, sa Magallanes, Sorsogon. Sandra Mortega Frio, Busa Botica sa Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Richelle Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran. In front, Kasiguran Technical Vocational School. Ma'am Jocelyn Belian, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Of course, yung newly open natin dyan sa Donsol, ZMD Center, 2nd floor, JB3 Building, San Jose Street, Away, Donsol, Sorsogon. So first, District of Balbay, Mr. Ray Mendez, 156, Corbada Street, Purokwan, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo sa 2nd floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Of course, Ma'am Michelle Biasca, CMD Stock Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Center at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ma'am Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Sa 2nd District of Albay, ang aking center, si Ambistaki Center, now Wellness Center, sa 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapo-Rapo, Emilia Llaneta, Mancao Rapo-Rapo, Rafael Escalador, Morok-Borocan Rapo-Rapo, Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itba, Manito, Mr. Toy Dahak, Purok 3, Itba, Manito. Ma'am Josephine Racho, Balina Daraga, Albay, Rowena Neo, Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawa, Daraga, Albay. Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Yan, Ma'am Lisel Longasa, 4J Drugstore, Bangkerohan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Ma'am Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Paro, Legazpi City. Ma'am Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. At may CMD office tayo, 2nd floor, Kamalig Market. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Life Pharmacy, ground floor, Kamalig Market. Lisa Olidana, Bakay Store, Center, Daraga, Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanawan East, Legazpi. Marino Pre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Cindy Toledo, Aicardo, Odell Store, Bangkerohan, Legazpi. Sa 3rd District of Albay, Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Ma'am Rexy Sardenya, Sardenyas Store, beside LBC, Ginobatan. Ami Canseco, sa Boardwalk, Service Center, Market Site, Uwas.
Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng UWAS. At may CMD office tayo, second floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Pulanggit. CMD office sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purokto sa Gaysay, Magiron. Ginobatan, Albay. Of course, andyan si Mr. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, UWAS, Albay. So, yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. Oo, yan. Ulitin ko lang sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol. Kung may mga latest laboratory result, pwede rin nyo pong i-send picture ng klaro, send to CMD Bicol para mag-guide kayo properly what's the best thing to do with your health problems. And of course, kailangan natin mga retailer dyan sa area ng Camarines Norte, sa Donsol, Sorsogon, sa Masbate. Apply kayo as retailer sa atin at i-announce din natin kung saan yung area nyo. Lalo na kung may mga sari-sari store kayo or mga drugstore kayo. Oo, kasi dito sa area ng Albay, ang lakas na po ng benta ng mga drugstore. Kaya dyan sa Masbate, kung ikaw ay drugstore, welcome kayo kung gusto nyo maging retailer ng product at ganoon din sa Camarines Norte. Okay? So, yan, nabos niya ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang ating misyon to help restore the health of people. And hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait ang malaking discount. Basta kayo po ay member dito sa atin. Membership natin ngayon, 5,990. You get products, assorted po yan, worth 6,000 plus. Okay? So, yan, nabos niya ating oras. Maraming salamat. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.